magandang araw sa inyo mga kabarako. Handa niyo na ba kaming samahan sa aming adventure at road trip sa tinaguriang The Survivor Island? Dahil summer ngayon, alam nating dadayuhin na naman ito ng mga banyaga at maging mga lokal na turista. At syempre hindi na tayo pahuli kahit kulang tayo sa budget. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, sama na kayo sa aming biyahe. Magsisimula ang ating biyahe mula dito sa aming bayan ng San Jose Camarines Sur at tatahakin din natin ang mga bayan ng Lagunoy at Presentacion via the Governor Felix A. Fuentebella National Highway. Karamuan Peninsula Road pala ang dating pangalan ng kalsadang ito at binabaybay naman ang kahabaan ng Lagunoy Gulf. Halos babiyahe tayo ng 2 oras or almost 70 plus kilometers bago tayo makarating sa mismong sentro ng bayan ng Karamoan. Good morning! Alas 8 oras natin. Napakainit ng ride natin pero napakaganda ng panahon. Yung oras mga bago sa channel natin. Welcome sa ating Barako Moto Vlog. Huwag kalimutan na panoorin, like and share natin mga videos and pakipano na rin tayo. Subscribe to our YouTube channel. Follow us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. Siyempre kasama natin sa back ride si Mrs. Barako. After almost 4 years, babalik tayo sa Karamuan Peninsula ngayong araw. Yeah! Almost 2 hours na biyahe. Okay, dito na tayo sa sentro ng bayan ng Lagunoy. Ayan, Presentacion, Garche Torena, Karamuan. Kakanan tayo dito. Init ng ride niya. Ayan ha, mainit. Bali, 4 tayong motor. Yan si Jomar, nasa unahan natin kasama yung jowa niya. Si Bitong, mga taga sa amin din yan. Saka si Aboy. Si Papa B, saka yung tropa niya nasa unahan. Si Papa B ang nasa lead. Siya ang guide, saka siya yung bilis magpatakbo. Tayo nasa dulo kasi tayo yung pinakamabagal lagi sa biyahe. Lagunoy Bridge tayo. Yan si Papa B sa harap. Mula pa lamang dito sa bayan ng Lagunoy, mai-enjoy mo na ang ganda ng kalsada, ang ganda ng tanawin, pati ang ganda ng kalikasan. Luho, Lagunoy. O Luho to, sakop ng barangay Luho. Itong man-made forest na to, napakaganda dito. Isa sa mga paboritong picturean dito. Stopover, napakaganda mga kabarako. Yeah, let's go! Ay, ganda! Woo! Woo! Di na kaya ng electric pan to, kailangan namang swimming. Napakaganda na talaga mag road trip dito. May ilang part lang na medyo sira na, pero way back nung college ako, grabe pahirapan ang biyahe dito. Barangay Kinahulugan, Lagunoy, Camsor. Dito na pala tayo sa barangay Kinahulugan, Lagunoy, Camarines Sur. Yes, tama ang inyong narinig. Pero mula pagkabata hindi ko alam kung bakit ang pangalan nito ay Kinahulugan. Marahil ay dahil sa pesto or parting ito ng kalsada na parang pabulusok, hindi kaya? Kaya kung first time yung babiyahe papunta rito, talagang mapapansin nyo ang bahaging ito ng Lagunoy, Camarines Sur. Dito na tayo sa barangay Kabutunan, Lagunoy, Camsor. MRR Transport, biyahing Presentacion yan. May mga area dito na walang harang, kaya ingat-ingat lang tayo. Ayan, welcome to Presentacion. Picture lang tayo sandali dito. Wow! Makalipas ang halos 30 minutes sa biyahe, narating na natin ang pangalawang bayan. Ito ang bayan ng Presentacion or mas kilala sa lumang pangalan na Parubkan, kung saan naman matatagpuan natin or madadaanan ng magagandang spots kagaya nito. Maangas Presentacion. Tama ulit ang narinig nyo, Barangay Maangas ang pangalan ng lugar na ito. Agirangan View Hotel. So meron ding mga hotel for staycation, ganon, dito sa may Presentacion. Ayan, sentro tayo ng Maangas Presentacion, Camarines Sur. Yes, you heard it right. Ang pangalan ng barangay na ito ay Maangas. Shoutout sa mga taga Barangay Maangas. Nice! Ang bahaging ito ng Maangas Presentacion, Camarines Sur ang isa sa pinaka-scenic spots dito. Bukod sa magandang coastal road, ang mga kurbadang daan na napapaligiran ng mga punong kahoy ang nagsisilbing dagdag na adrenaline rush at adventure para sa mga dumadaan dito. Dito na pala tayo sa Barangay Adjongao, San Jose Camarines Sur, kung saan naman pwede kayong mag-side trip sa mga kilalang beach resort dito. Barangay Adjongao. Yan, Barangay Adjongao, San Jose Camsor. Ito lang yung bayan ng barangay ng San Jose na napalayo sa pinaka mainland. Barangay Cagnipa, Presentacion, Camsor. Hibating Coastal Beach Resort. Bago yun Bago ba yan? Ayan, Santa Maria Presentacion na tayo.
Sabihin na malapit na tayo sa sentro. Santa Maria View Deck. Kaya pagkatapos ng almost 30 minutes na biyahe, dito na tayo sa Santa Maria View Deck. At syempre, matik meron tayong photo ops dyan. Dito tayo sa pinaka-sentro ng bayan ng Presentasyon. So itong mapasok ng kanan, going to pinaka-sentro. Dito tayo, Paramuan. Ayan, Presentasyon Public Market. Sa wakas na abutan din natin yung mga kasamahan natin dito sa sentro ng Presentasyon. Kakain daw muna sila dito at di pa sila nag-aalmusal. 41 kilometers. Oy, ay, mahirap dito pagka nasiraan. Wait. Paahon pa naman. Alright, alright. Dito na tayo sa tinatawag nilang mini New Zealand. Wow. Mala New Zealand na vibes naman ang hatid ng bahaging ito ng Presentasyon Kamsur. Kaya naman agaw pansin ito sa mga dumadaan dito. Mas maganda yun pagka medyo February kasi medyo fresh yung mga dahon kaya makulay talaga. Diretso na tayo. Ayan si Papa B, tsaka yung tropa niya si Jomar sa pangalawa naka-sniper. Kasama yung jowa niya, tsaka sila Bitong, tsaka sila Aboy naka-sniper din yan sa harap. Mga kasama natin ngayong araw. Naka-short tayo, nakasunog tayo na ito. Bangin yung nasa kanan natin na yan ha. Napakalalim yan. Bikalin, Karamuan na ito. Barangay Bikalin, Karamuan Kamsur. Yung pagkatapos mahigit na isang oras na takbuhan, nandito na tayo sa unang barangay ng bayan ng Karamuan, ang Barangay Bikalin. Hindi lang tayo sigurado kung ang bahaging ito ang pinaka-proper ng barangay. Pero ganoon naman kasi kadalasan ng sistema sa mga probinsya. Medyo mahirap ang buhay dito mga kabarako. Kaming lusong mga kabarako. Buti bagong brake pads natin. Ang problema lang dito, ito mga ganito, mga landslide. So isipin nyo yung hirap ng buhay dito mga kabarako, walang kalsada. Oo, paano kung may emergency? Ito na nga, maayos na yung kalsada, sementado na, pero tagal pa ng biyahe natin. San Francisco, Karamuan. Sa pagpapatuloy ng biyahe natin, nadaanan natin yung ibang parte ng kalsada na medyo hindi maayos. Marahil na rin siguro dahil sa kalumaan. Marami na rin pala tayong na-encounter na nakakasabay ng mga turista o mga bakasyonista yata ito. Bantugan National High School. Bantugan ito. Barangay Bantugan. Maraming paakit na yun mga kabarako. Maraming taas. Dito pala sa bahaging ito ng Bantugan Karamuan Kamsur, may encounter natin ang sobrang tataas ng mga parte ng kalsada. Ano yun? BRB? Kaya? Mahirap pag nabibitin. Maraming taas dito. Wow! Taas. Grabe. Parang Baguio ang taas. Sabi nila dito raw ang pinakamataas na bahagi ng Karamuan Kamsur. Medyo kabado tayo pagdaan natin dito kasi yung ibang part wala talagang mga harang. Napakataas siguro nitong tulay na ito. Yung taas ng tulay na ito. Kasi hindi masira yung tulay na yan. Pag nasira, ay awit, putol. Nabitin yung ano. Grabing taas mga kabarako yun oh. Ganda.
Parang bahagi ang elevation. Dalawang tulay. So ito mataas din siguro tong tulay na to. Kasi napakataas ng baba, makakabara ako yun. Bangin eh. Natatanong ko ng dagat dito sa Karamoan. Grabe yun oh. Ganda. Karamoan, welcome to Karamoan. Grabe, ang ganda. Grabe pa talaga ang ganda ng Karamoan. Syempre, matik pag ganitong mga lugar, di mawawala ang pictures at mga selfie dyan. Alright, papasok na tayo sa mismong bayan ng Karamoan. Ito na pala yung tinatawag nilang crossing ng Maligaya. Yung kaliwa na yan ay papunta ng bayan ng Garchioterena. Syempre, stopover muna tayo para makapag-picture. Sayang di lang tayo nakapagkuha ng drone shot dito. Ayan, after almost 50 kilometers, babalik na naman tayo sa sentro ng Karamoan. Pasok na tayo sa bayan ng Karamoan. Ang bayan ng Karamoan ay matatagpuan sa dulo ng Karamoan Peninsula. Bahagi naman ito ng 4th District ng probinsya ng Camarines Sur o mas kilala rin sa tawag na Partido Area. Maraming katawagan ang tawag sa Karamoan. Tulad na lamang ng Emerging Paradise of the Pacific, the Next Boracay, the Survivor Island, at tinatawag nitong Hidden Paradise. Ang pangalang Karamoan ay nagsimula naman sa mga pangalan na Gota de Leche, Karahan, at Land of Many Canoes. 25 kilometers pa? Pakalayo pa pala. Grabe. Sabihin nakaka 50 kilometers pa lang tayo. Para naman sa mga nagtatanong kung kumusta na daw ang mga kalsada papasok ng bayan ng Karamoan. So ito yung ngayon ang kondisyon pagpasok natin, mas maayos ito kumpara noong unang pagpunta natin year 2022. Kaya mai-enjoy mo na ang land travel kagaya ng motorcycle ride. Maganda yung kalsada dito pagpasok natin. Oo. Maganda, makakamara ako. Tingnan natin sa bandang unahan pa. May signal tayo dito. Santa Cruz. So yung pagpasok natin mula dun sa Welcome to Karamoan, 25 kilometers pa. Pinaka going to ano, parang pinaka-sentro. Hanggang dulo pa yata ng ano yun, ng Karamoan Peninsula. Malayo pa pala ano. Santa Cruz, Karamoan. Maliban nga pala sa road trip natin ngayong araw, syempre susubukan rin nating i-feature or maipakita ang mga iba't ibang barangay or lugar dito para sa ating mga kababayan na hindi na nakakauwi ang kanilang lugar. Katulad natin, marami rin tayong mga kababayan dito na umalis ang kanilang sariling bayang Sinilangan upang hanapin naman ang kanilang kapalaran sa iba't ibang lugar lalo sa Manila or iba't ibang parte ng Katagalugan. Kaya para sa mga kaibigan natin taga Karamoan, para sa inyo ang video na ito. Pagpasok natin, maayos ang kondisyon ng mga kalsada. Ayun o. May ilang mga patsi-patsi, pero so far in general maayos. Barangay Pili, Karamoan sa pagdating dito, medyo rough road na. Ito siguro yung dati. Yun, nasisilip ko na yung mga dagat dito. Makakabara ako. Tabgon, Karamoan. Tabgon Elementary School. Oo, maganda na yung kalsada sa loob. Di katulad ng pagpunta namin last 2022. Wow. Ay! Dito sira. Dito tayo sa kabila. Meron pa rin tindahan. Mga tindahan din pala dito. Gas station ang problema. Wala pa akong nakikita. Baka nasa sentro ang mga gas station dito.
Ongoing naman ang pag-aayos sa mga kalsada, reblocking sa bahaging ito. Hindi lang ako sigurado kung anong pangalan ng barangay na ito. Halo. Bahay. Pupunta kaya saan yun? Bahay, Karamuan. Pero dito okay na ulit. Yung mga part pa sira din. Pero may iksi lang. Oo. Yung mga bagong gawa. Mga bagong reblock to, mga kabara ako. Barangay Tabog, Karamuan, Kamsor. Marahil nagtataka kayo bakit napakahaba ng ating biyahe. Mula kasi doon sa Maligaya Crossing, almost 25 kilometers pa papasok sa mismong sentro ng bayan ng Karamoan. Sa wakas, naabutan na rin ulit natin ang grupo. Mabagal talaga tayo sa biyahe. Anyway, malapit na tayo sa sentro talaga. Sentro na, sentro. Sentro na tayo ng bayan ng Karamuan. Welcome to Karamuan Islands, St. Anthony of Padua Parish Church. Ito pa lang yung first gasoline station na nakita natin. Bukas naman at Super Lines. Diyan pala yung Partido State University Karamuan Campus. Mga kabarako, Karamuan Community College. Ayan, welcome to Karamuan Town proper. Wow. Ayan, dito na tayo sa pinakamismong sentro ng bayan ng Karamoan. Classified ito as first class municipality as of late 2024. May total na populasyon na 50,433 as of 2024 census. Pangunahing source of revenue ang tourism at natural resources. Tara, ikot na tayo dito sa loob ng sentro ng bayan ng Karamoan at tingnan natin kung ano ang makikita natin sa loob. Municipal Hospital, meron din tayo dito sa bandang kanan yung kanilang Municipal Police Station. Picture muna tayo dito. Municipality of Karamoan, Zone 5, Real Street. Oo. Okay, Mr. DIY, may video na rin pala oh. Video na rin. Karamuan Central School, UCPB Savings. Meron na rin pala mga bangko dito eh. Dito tayo sa pinaka-sentro ng bayan ng Karamuan. Meron din silang pasalubong center. Our Lady of Fatima Church. Laki ah. Welcome, Barangay Sulnupan, going to the right. Okay, kaliwa muna tayo dito. Hindi ko masyadong kabisado dito. Salvation. Bali, nagtuloy-tuloy lang tayo sa pag-iikot natin dito sa bayan ng Karamoan. Nakasunod lang tayo sa ating tour guide na si Papa B na nasa unahan. Inner barangay sa itong pinupuntahan natin. Pero pansin nyo, napakaganda ng mga kalsada dito. Wow. Wow, ganda. Puro bundok. Kabara ako. Bundok. Welcome to Hanopol Ecotourism Park.
Uy, panalo mga kabarako. Yun talaga ni Papa B ah. Akalain mo na, scoutan niya ito mga kabarako. So mayroong mga floating cottages oh. Ayos ah. So bayad muna tayo dito ng parking fee. Hanopol Ecotourism Park. Uy, ganda. So may video okay doon, may tindahan dito. So para siyang lawa na parang man-made na lawa kasi may harang doon oh. Wow, ganda oh. May mga floating cottages sila dito. Ganda. Tapos may nagkakayaking doon. Well, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me. Hanopol Ecotourism Park. Hindi naman sinabi ni Papa B na ganito pala dito. Wala kaming dalang baon. Ganda sana mag-kayak tsaka yan oh, floating cottage. Wala kaming dalang baon kasi nag-road trip lang talaga kami. Hanopol Ecotourism Park dito sa Hanopol, Caramuan, Camarines Sur. Isa sa mga bagong attraction dito at sakto ngayong summer. Pero dahil nag-road trip lang talaga tayo at talagang pagod tayo sa biyahe, hindi rin talaga tayo pwedeng lumubog sa tubig. At lalong dahil hindi rin tayo ready, wala tayong dalang mga damit na palitan. Dahil doon nakontento na lang tayo na panoorin at pagmasan ang ganda ng lugar. Tumulak na ulit ang grupo natin para pumunta ulit sa susunod na destinasyon. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. Sunod na sinilip natin ang Gihalo Port dito sa Gihalo, Caramuan, Camarines Sur. Medyo nakakalungkot lang kasi sira-sira na ang mga porsyon na ito ng pantalan. Yung covered court dun, multipurpose, wasak-wasak na rin yung bubong. Dito, may daan na daw papuntang presentasyon via Sea Travel. Harating din tayo dito sa Gihalo Port ng bayan ng Caramuan. Wow, lalaking isda. Oh. Nice. Sarap niya. Alright, 49 na kumain lang kami dito sa 16 E3 Real Street, Poblacion, Tawog, Caramuan. Diretso na tayo. Bali, bumalik na pala kami ng sentro ng bayan ng Caramuan. Di kami nakapagka-picture dito kaya bumalik kami sandali para mag-photo ops. So bago tayo tuloy yung umuwi, may dadaanan pa tayong isang barangay. Grabe, init ng ride natin. Init pa uwi. Wow, grabe, ganda oh. So pupunta tayo ng Panikman. Grabe, ganda oh. Welcome to Panikman. Okay, malapit sa dagat. Ganda ng mga rock formations na yun, mga kabrako. Yun oh. Solid ng mga bato siguro yan. Alright, dito na tayo sa may gilid ng dagat. Pag gusto mo mag-staycation, may mga lodge. Marta Beach Front House. Grabe, ganda ng mga rock formations dito. So, yun siguro yung mga nag-island hopping oh. Dito na pala tayo sa Panikman, Caramuan, Camarines Sur. Dito nga pala ang pangunahing jump off ng mga turista na nag-island hopping papunta sa iba't ibang mga island sa paligid ng Caramuan. Yung mga bangka na yun, ano yun, yung mga nag-island hopping papunta dito. Tsaka papunta doon. Siguro sa May, makapag-island hopping naman kami dito.
para maka-experience naman. Ito na pala yung last na lugar na pupuntahan natin sa ating road trip ngayong araw. So bago tayo mag-exit ng Welcome Arc ng Karamuan, syempre mag-photops ulit tayo. Alas 3 na kaya sinimulan na natin ang ating biyahe pauwi ng aming bayan ng San Jose Camsur. Para sa mga low budget at gusto lang makarating at mabisita ang bayan ng Karamoan, for sure ay talaga mag-i-enjoy kayo sa pagbisita sa bayang ito. Hindi kailangan ng malaking budget upang ma-enjoy ang pagpunta sa bayan ng Karamoan. Pero syempre kung medyo nakakaalawan at maraming budget, mai-enjoy mo ang mga iba't ibang uri ng activities kagaya ng island hopping, kayaking, cave exploring, snorkeling at saka diving. Sa susunod na balik natin, sana ay makapag-island hopping naman tayo kahit paano. Yon, at sana ay nagustuhan nyo ang road trip namin sa Karamoan ngayong araw na ito. Isama nyo na sa bucket list nyo sa next summer ang bayan ng Karamoan. Lusok nito. Lusok. Yeah! Woo! Let's go!